Dahil okay naman ang bias niya at may audio naman siya, so ibig sabihin may problema dito sa ating tone control. Ayan. Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Bali, nandito naman po tayo at meron tayong gagawin na Sakura. Bali, ang model niya ay EB-5023 US. So, ang problema nito ay nagpo-post yung kanyang sounds tapos nawawala. Kahit nakatodo na yung ating volume, ayan, nawawala siya. Ayan, wala siyang sounds. Tapos, magkakasound siyang bigla, tapos bigla naman siyang mawawala. Tapos, gargal yung tunog niya. So, ito yung gagawin natin ngayon. So, alamin natin kung ano yung nangyayari sa kanya. Maaaring sa tone control lang problema, pwede rin sa kanyang amplifier o mainboard o doon sa kanyang tone control. So, ayun, buksan natin to. Tingnan natin kung ano yung nangyayari sa kanya. Bakit ganito yung tunog niya? Hindi maintindihan. Ayan. So, nawawala-wala talaga siya. So, may sounds naman siya, kaya lang ganyan nga siya. Kaputol-putol. Kaputol-putol, tapos iba yung tunog niya. So, ayan, buksan natin. Tanggalin lang natin mga tornilyo. Sa ganitong problema, ang unang titingnan natin, bali, mag-biasing muna tayo. So, ito yung kanyang ito yung kanyang model, AB-5023 US, Pura. So, magandang klase ng amplifier to. Maganda rin yung tunog niya. Kaya lang, sa problema nito, iba yung niya. So, ayan, malinis pa yung kanyang board. Malinis pa yung loob niya. So, parang binuksan na to. Ayan. Bali, ang gawin natin, mag-biasing muna tayo. Tingnan natin yung bias niya para malaman natin kung abnormal ba o hindi. Kasi kung abnormal yung biasing niya, ibig sabihin, dito tayo magpo-focus sa kanyang main amplifier o doon sa kanyang mainboard. So, check natin. So, ayan, okay naman. So, 0.5. Ayan. 0.5. Okay yan. Pag ganyan, okay yan. So, check natin. 0.5. Ayan, 0.5. Tapos yung isa-isahin natin. So, ayan. 0.5 din. 0.5. So, ayan. 0.5. So, ayan, 0.5. Bali, ang transistor ito ay si 5198. Tapos, A1943. Ang mga transistor ito, output transistor. So, ayan, dahil good ang ating ang ating bias, dito tayo magpo-focus sa ating tone control. Kasi meron din naman siyang audio. Gargal nga lang yung audio niya. So, ibig sabihin, meron siyang audio. Good din yung kanyang biasing, kaya dito tayo magpo-focus sa kanyang tone control. So, ayan, tanggalin lang natin. Bago nga pala tayo magpatuloy, ay binabati natin yung mga kapwa natin technician, yung mga kaibigan natin technician. Hindi na natin maisa-isa kasi sa sobrang dami, uubos na yung oras natin pag sa shoutout dahil sa dami na natin. So, kaya maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa video natin at sana'y patuloy niyong suportahan yung mga video na ina-upload natin sa ating channel. So, ayan. At sa mga baguhan, sana'y magustuhan nyo yung mga videong ina-upload natin at sana'y subscribe nyo rin yung channel ko at hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa
mga video yung i-upload ko. Click nyo lang yung bell button, tapos select nyo lang yung all para updated kayo sa lahat ng mga video na bagong upload natin. So, ayan, linisin lang natin para hindi tayo mahirapan mag-trace ng problema niya. So, sa ganitong problema, kapag sa tone control, ang unang tinatanggal ko rito ay itong kanyang master control o yung kanyang master volume. So, madalas yan dyan kapag medyo matagal ng amplifier, yan ang nagkakaproblema sa kanya. So, sabi kasi ng may-ari, matagal na itong naka-stock. So, binuksan lang nila, tapos nilinisan. Akala nila, kailangan lang linis. Tapos, sa under na. So, mandar nga siya. Ang problema, paputol-putol naman yung sounds niya at hindi na maintindihan. Minsan, bayo na lang yung maririnig. Hindi mo na marinig kung ano yung kinakanta. So, kaya ang gawin natin, tanggalin natin itong kanyang master control. So, ayan. Bali, 8 pin yung kanyang potentiometer na ginagamit. Para check natin kung nagka-problema na ba o nag-change value na yung kanyang path. Check natin. So, pag nag-change value na kasi yan, so, ibig sabihin, dito yung ating problema. So, check natin. Tingnan natin kung nag-change value na siya. Ayan. So, ayan, no? Nag-change value na nga siya. So, kapag ganyan, so, mawawala na nga talaga yung yung kabila, meron. Tapos yung kabila, ayan, no? Kabago-bago na yung niya. So, hindi na maganda yan. So, ibig sabihin, isa yun sa mga dahilan kaya nagpo-posing yung ating sounds o nawawala. Sa kabila, ayan, no? So, good yung kabila, pero yung sa kabila naman, yun ang nawawala, ayan. So, sobrang taas na yung kanyang value. So, bali 8 kasi yung pin niya at kabilaan yan, bali tig-4. So, hanap tayo ng pamalit. So, hanap tayo. Mayroon pa naman tayong stock na ganong klase. Bali, ang value niya ay 100K. So, yan ay ipapalit natin. Bali, yung isa nga pala, yung ating balance, ay papalitan na rin natin. Kasi, isa rin yan sa mga dahilan kaya nawawala-wala na yung kanyang sounds. So, lagi kasing sabayan. So, kaya pag gumawa ka nito at ganun yung problema niya, sabay nyo nang palitan yung kanyang balance saka yung kanyang tone control. Yung kanyang master volume. Yung kanyang master control. So, ayan. Bali, kabit lang natin. Tapos, pag nakabit natin yan, check tayo kung okay na ba siya. Pero, palitan din natin yung kanyang master volume. Yung kanyang balance. So, muli, pinapasalamatan natin yung lahat ng mga sumusuporta sa ating channel. Lalo't higit to sa mga kapwa natin technician, mga kapwa natin nagre-repair. So, mapa-electrical, mapa-air conditioning, mapa-electronics. So, binabati ko kayong lahat. So, kumusta na kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang sakit. So, mayroon tayong pandemya na iniiwasan ngayon at sana ay malampasan natin ito. So, ayan, baklasin natin yung kanyang balance control. So, baklasin lang natin dito. Ayan. So, kailangan na rin nating palitan yan kasi sira na yung kanyang volume. So, ayan. Tingnan na natin kung mayroon pang ibang sunog dyan. So, okay naman yung ibang nakikita ko. So, focus tayo dito sa kanyang balance control doon dito sa kanyang potentiometer.
Baklasin lang natin. So, ayan. Tanggalin lang natin yung mga hinang, tapos palitan natin yan. Ayan. Bali, may ground nga pala yan. Kasi kailangan niya na may ground siya para mawala yung kanyang static o yung kanyang grounding. Para hindi siya magkaroon ng, kumbaga, pag hinahawakan siya, umuugong. Yan ang dahilan niya. So, ayan. Check lang natin yung kanyang value para malaman natin kung totoo nga yung sinasabi natin. Okay pa naman siya. So, ayan. Mataas na nga rin siya. Ayan. So, kailangan na rin talaga siyang palitan. Yung kabila, okay naman. So, ayan. Wala na rin yung kabila. So, ibig sabihin, kailangan na rin nating palitan yan. So, hindi na siya balance. Kaya nga, balance ang tawag sa kanya. Kaya dapat parehas yung kanyang reading. So, sa kanya, iba na yung reading niya. Kaya, gawin natin, palitan na lang natin yan ng bago. Para sigurado tayo na hindi na babalik yung kanyang naging sira. So, bumalik man siya, pero matagal na panahon o taon bago bilangin. So, dahil nasisira naman talaga yan, lalo na pag araw-araw sa ginagamit. So, ayan. Kabit lang natin yan. Tapos, sinangin natin. So, mayroon na tayong nagawa na ganito rin yung model niya, pero iba naman yung sira niya. Ang sira niya ay walang sounds yung kanyang left channel. So, ito naman, meron siyang sounds pareho. Kaya lang, putol-putol naman yung sounds niya, kawala-wala. Kaya, ito yung tanggalin natin. Ito yung naging problema niya. So, karamihan yan sa mga amplifier. So, pag hindi doon sa kanyang relay, sa kanyang output na mga output transistor, o kaya dito sa kanyang mga potentiometer, yan ang palaging nasisira niyan. Lalo na pag araw-araw ginagamit. So, ayan. Hinangin lang natin. Tapos, taas natin hinangin, testingin natin yan. Ikabit lang natin, tapos testingin natin. Ayan, check lang natin, baka may nagdikit-dikit dyan. So, tapos ikabit natin. So, sa ganitong sira, mabilis lang siyang i-troubleshoot. Lalo na pag wala pang ibang tumitingin. Kaya lang, kapag galing na sa ibang technician, dinala sa'yo, at wala silang mga pamalit na, na pyesa, so, kailangan kausapin natin yung technician kung ano yung naging problema niya para may reference naman tayo. Minsan kasi pag galing sa ibang technician, wala silang pamalit ng mga pyesa, lalo na yung mga hirap hanapin. So, pinapasa sa atin. Nakikiusap yung mga kasama nating technician. So, lahat naman tayo may kulang, din naman tayo kompleto lahat. So, ayan. Bali, kabit lang natin. Ayan. Tapos, testingin natin. So, ayan. Takpan lang natin. Bali, lagay lang natin yung takip. Kasi sigurado na tayo dyan pag ganyan. Kasi kanina, nung testing tayo, balance tayo, nag-biasing tayo, okay naman yung yung biasing niya, tapos may audio rin siya. So, dahil nung
check natin yung kanyang mga potentiometer, doon siya nagkaroon ng problema. Kaya sigurado na tayo na okay na to. Tapos check na lang natin. Bali, ilagyan lang natin ang mga tornilyo. Tapos check natin. So, ayan, testing natin. Okay na siya. Ayan, maganda na yung tunog niya. So, ito lang yung naging sira niya. Dalawa. Sa kanyang master control at sa kanyang balance. So, maraming salamat sa inyong lahat, mga kaibigan.